What's up mga idol, mga maring, mga paring, mga mananap. Maglitson kami ng manok, litson manok. Pag magluto kami ng manok. Saan luto pa yun? Dubong manok. Dubong manok. Ambot lang kung ito yung sabi ko sa Bisaya, pero ikaw na Ito ang litsong manok na native. Masarap to mga paring, mga maring, mga idol, mga mananap. sige ko, mama, upod sige kayo, may ganito taping gagawin. Native nga manok. Kung kung malakas, ma, kami lang, good. Maulit ko mo Na? Aso pa gina kay kuan pa manggod. Bagol pa ayun sana. What's up? Native na manok. Grabe mga idol. Idol. Atong gagmay, ito sa kulit ng tapos mixed na. Lamas. Hindi, personalize mo gud sa mixed na budget. Bato kami ng letson sa gabi. Budol fight. Oh. Sorry ko sa ano kong belo. Ha? 20 lang ga, ang likol ang litet. Ba't may load pa ba ni? What's up, madlang people? Mga mananap. Luto na ang among litson manok. Hindi ko ito mali. Amo niya ko. Sana din siya. Matigang isnida na matigang kay nagdala. Karon ba karon? Wala na kay ang tinigang nida mo na ni. Tutuyo sa balay ba? Amor na. Marix ginamidyo ka. Dito. Hindi Ha? ba alam kayo. Ano? Ano yan eh? Oo, sige. In the name of the Father, Son, the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, we thank you so much for the blessing for today. Thank you for celebrating. Ano ang problema? Bless also, Lord, and give her a good, long life and many more birthdays to come. And bless this food, the Lord, from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Father, the Son, the Holy Spirit. Happy birthday to you. Goodbye, birthday to you. Goodbye to it. Happy birthday. Welcome 29. Happy birthday to you. The Lord God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you. Happy birthday! Pero paluya mo malakpak niya. I already say happy birthday for 4 times. Ang gusto kayo sunod na yun eh. Hindi siya mag